Hello everyone, you are watching The Sampayan Garden, and if you are new to my channel, pwede po kayong mag-subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo every time nagagawa ako ng video. Today's content po is about composting. If you are looking for an alternative way to reduce your waste, specifically kitchen waste, or if you're like me at naghahanap kayo ng free and safe to use na fertilizer, composting might be the best thing for you. Kaya naman, simulan na natin. Okay, una, we need to decide on what type of plastic container are we going to use. So, magdedepende po yun sa lugar kung saan nyo balak ilagay yung inyong compost. For limited space garden, katulad nun sa akin, bumili nila ako guys ng ganito. Yung plastic container na 20 liter. Yan, so nabili ko siya sa department store. But if you don't want to spend, no, okay lang din naman. Pwede kayong maghanap ng kahit anong plastic container. Basta ang mahalaga, meron siya dapat lid, yung takip. Kailangan po yun, okay? Ayan, so kapag meron kayong plastic container at napagdesisyonan nyo na kung saan nyo ilalagay yung compost bin nyo, pwede na tayo magsimulang magbutas sa plastic container. So sa pagbubutas po ng plastic container, no, pwede kayong gumamit ng knife, tsaka screwdriver. Pero kung meron naman kayong barena, no, sa bahay, mas maganda 'yun kasi mas madali niyong mabubutas yung inyong plastic container. Yan. Medyo mukha pa akong tao niyan, ano? So, question, bakit ba natin kailangan butasan? Ano ba to? May alaga ba tayo dito? Ang composting po kasi guys, it's a process of decomposing or digesting organic matter with the use of microorganism. And microorganism bilang living organism, kailangan po nila ng oxygen para mag-survive. Tapos yung finished product po nila, yun po yung fertilizer natin or yung tinatawag po natin black gold. So, nagbutas po ako sa gilid po, no? At saka sa ilalim. Yung sabi ko, sa gilid for air ventilation, tapos sa ilalim naman para sa water drainage. Ayan. Natin dyan. Okay, so kung nakapanood na kayo guys ng ibang composting video sa YouTube, kung mapapansin nyo, hindi na ako naglagay ng butas sa taas na parte ng ating compost bin, doon sa may lid part. Kasi based on my experience, kapag nauulanan yung compost bin ko, napapasukan siya ng excess water sa loob. And kapag napasukan po siya ng maraming tubig, hindi po maganda yun sa compost natin. Maaari po siyang mamaho. So, yun po, iwasan po natin yun. At kapag wala pong butas yung takip ng inyong compost bin, no, mas na-maintain yung moisture and humidity sa loob ng compost bin na nakakatulong upang mas mapabilis yung proseso ng pag-decompose. Ayan guys, so pagtapos na kayo magbutas sa inyong plastic container, no, pwede na nating ihanda yung mga gagamitin natin for composting. So sa composting po kasi, we need 4 basic elements. Unang-una po ay yung nitrogen or yung tinatawag na green organic matter. Sunod po yung carbon or yung tinatawag na brown organic matter, moisture, at yung oxygen. Meron po ako ditong listahan ng mga organic matter na pwede nyo ilagay sa compost nyo. For nitrogen, yung green organic matter natin, ayan po yung mga balat ng prutas, mga pinagtabasan ng gulay. So kahit anong prutas po at kahit anong gulay po, pwede po ilagay natin sa compost bin. Tapos yung mga mahilig po magsaa, yung used tea bags, diba yung mga sa Lipton, pwede pati yung mismong bag niya. So kailangan nyo lang maging observant kasi minsan, stapler yung nakalagay para ma-close yung bag ng tea bag. So check nyo lang, pag stapler yun, tanggalin nyo na. So yung mga mahilig din magkape na hindi 3-in-1,
naman, yung mga gumagamit ng coffee grounds. So kung hindi naman po kayo mahilig sa kape, pero gusto niyo ng coffee grounds, pwede po kayong pumunta sa mga coffee shop at manghingi po ng mga coffee grounds. Kasama rin po sa nitrogen yung eggshells. Yung mga eggshells guys, kapag nagluto kayo ng itlog sa bahay nyo, huwag nyo na itapon yung itlog. No? Ang gawin nyo, hugasan nyo after yung gamitin, tapos patuyuin, tapos i-pulverize nyo. Kasi mas mabilis siya ma-decompose kapag durog na durog. Tapos guys, yung mga pasta, yung mga noodles, yung mga macaroni shells, yung mga expired na, no? Imbis na itapon nyo guys, ilagay nyo lang sa compost nyo. Maganda durug-durugin nyo guys para mas mabilis din ma-compost. Tapos bigas or kanin. Yung kanin, it's either panis or sunog na sinaing, pwede din ilagay. Cereal and oats. Yan, pwede rin natin siya ilagay and considered po sila as nitrogen. Pwede din yung tinapay. Yan, madalas yung mga tinapay na walang flavor yung mismong tinapay lang, yung plain tinapay lang. Wag yung may mga palaman. Dapat ano lang, plain lang na tinapay. Kahit po inahamag ng tinapay, mas okay pa nga yun Tapos ito guys, weird no, pero totoo siya. Kuko, yan yung mga pag nagugupit kayo ng kuko, pwede nyo ilagay sa compost. Yung mga balahibo ng aso nyo, pag sinusuklayan nyo, pwede nyo rin ilagay sa compost yun. And yung sarili nyong buhok guys, pwede din ilagay. Ito, pag may mga alaga kayong herbivores, for example, yung hamster, rabbit, tapos kapag malapit kayo sa bukid, pwede yung maghanap ng manure ng horse or ng mga kalabaw or baka. Pwede rin siya ihalo. Pero kung sa city naman kayo nakatira, kahit wag na kayo maglagay nun, okay lang. Okay, for our carbon or yung tinatawag nating brown organic material, yan po yung mga dried leaves, yung mga dead leaves. Kung wala naman kayong leaves, wala kayong mapagkuhanan ng mga tuyong dahon, pwede rin yung mga papel. Pwede yung tissue, yung newspaper, yung brown paper yung sa grocery, kahit yung tissue roll, pwede din yung i-decompose. Iwasan lang natin guys yung mga papel na makinis, katulad ng magazine, ng brochure, kasi meron silang mga toxic ink or plastic na hindi siya madidecompose. Pwede din yung mga karton. Wag lang yung karton ng gatas kasi pag shiny, meron din siyang plastic so hindi siya madidecompose. So pwede din yung mga abo or kahit yung sodas, pwede din yun. Even yung mga damit, pwede ring i-compost. Basta make sure na 100% cotton siya kasi kung hindi siya 100% cotton, promise hindi siya ma-decompose. So ito naman guys yung list ng mga hindi mo pwede ilagay sa compost or wag na wag mo ilalagay sa compost mo kasi baka maaaring mag-attract ng pest. So iwasan natin to Yung mga may oil, may mga grease. Iwasan natin yan. Yung mga meat product, fish product, yung mga poultry, yung mga chicken, wag natin ilalagay. Yung may mga karne, wag. Lalanggamin lang yan o baka puntahan ng peste. Yung mga dairy products tulad ng milk or butter, yung mga ganun, wag na natin lalagay kasi ang baho niyan for sure. Yung mga diseased plant, yung mga may sakit na halaman nyo, huwag mo na ilagay sa compost kasi baka mag-thrive dun yung bacteria ng diseased plant, makasama pa yan pag nilagay mo sa mga halaman mo. Tapos, ito naman yung mga pet's poop. So, sabi ko kanina, yung mga herbivore mo na pet, so pwede yon. Pero yung poop ng aso mo or pusa, wag, bawal. Kasi may mga harmful bacterias na baka makasama sa compost mo at pati sa'yo na nag-handle ng compost. So, once na meron na kayo ng mga ilalagay natin sa compost, pwede na po tayo magsimulang mag-composting. So, may iba't iba pong method ng pagko-compost, no? Isa po dun yung tinatawag na layering, kung saan lalagay ka muna ng carbon, tapos nitrogen sa taas, tapos papatungan mo ng carbon, tapos nitrogen, hanggang mapuno mo yung bin mo. Well, dito po sa gagawin natin, paghahaluin ko lang lahat ng carbon, pati nitrogen, kasi para sa akin, parang mas madali yung ganong method. So, simulan na natin. So, una po natin lalagay is yung carbon. So, sa carbon po na ginawa ko, meron ako ditong shredded paper bags. So, lagay ko lang. Damihan ko na yung paglagay. Tapos, meron din akong dried leaves. Ang ginagawa ko lagi, ginugupit ko na siya into smaller pieces para mas madaling ma-decompose. Lagyan na natin lahat. Tapos, pagkatapos mo lagay yung ibang carbon mo, lagyan mo na din ng nitrogen. So, meron ako ditong mga banana, tapos repolyo, mangga, yan, ano ba to? Saging yan. Puro ganun lang din pala. Yan. And syempre, sa gaya ng sinabi ko,
gupitin mo siya into smaller pieces para mas mabilis siyang ma-decompose. Into smaller pieces. Lahat. Mas mabilis kasi siyang kainin ng mga microorganism kapag nagupit na siya kasi pag hinalo mo siya, mas spread out siya sa lahat ng corner ng compost bin mo. Mas maraming community ng microorganism yung mabubuo. Mas mabilis nilang madadigest yung mga nilalagay mo nitrogen. Sa pagko-compost lang guys, meron lang tayong ratio na sinusunod. Yun yung 60-40 ratio. 40% nitrogen, tapos 60% na carbon. Dapat mas marami lagi yung carbon. Kasi pag naparami yung nitrogen mo sa compost bin mo, mas maraming moisture yung mabubuo. Pag mas maraming moisture, nangangamoy yung iyong compost bin. Kaya dapat, dadamihan mo yung carbon, yung mga brown materials, para maging balanse. Dagdagan ko pa. Marami kasi yung nakareserba na compost, kaya ayan, marami to. Ayan. Tapos, pwede rin kayong maglagay ng mga crushed eggs. Kung nagtatapon kayo ng mga itlog, di ba, after yung gamitin, yung shells nila, mas maganda ipunin nyo guys. Magagamit mo siya sa garden nyo. Pwede rin tong green tea, mga may hilig magtsaa. Lagyan natin yung green tea. Tapos, ito yung number 1 activator ng microorganism sa compost. Ito yung tinatawag na coffee grounds. So, pwede kumuha nito sa mga coffee shop, no? Kasi iba, tinatapon lang din nila. So, mas maganda na tingin nyo na lang, no? Magagamit nyo pa sa garden nyo. Haluin nyo lang guys. Tapos, kapag nalagay nyo na, maglagay na kayo ng tubig. Haluin nyo lang ng haluin guys. Dapat mahalo siya ng maigi. Pag nahalo nyo na, yan. So, okay na. Ganun lang kasimple guys ang pag-set up ng inyong compost bin. Pwede nyo siyang balikan every 3 days. Tignan nyo if pwede nyo lagyan ng kitchen scraps o kaya kapag medyo basa, no, lagyan nyo na ng carbon, yung mga dried leaves o kaya yung mga papel natin, yung mga browns. Tapos lagi nyo lang siya haluin every 3 days or every 6 days para yung distribution ng microorganism mas spread out dun sa compost bin mo. So it's been a few days now, so titignan na natin kung ano yung itsura ng compost bin na ginawa natin. Papansin nyo medyo tumaas na kasi araw-araw ko siya nilalagyan ng nitrogen or yung mga balat ng prutas. So medyo mainit siya, no? Kung ihahalin tulad siya, parang nilagay nyo yung kamay nyo sa likod ng ref, ganun siya kainit. So good implication yun. Ibig sabihin nun, nagde-decompose talaga yung ating compost bin. Kaso medyo iba ning amoy, tapos basa na, pati ito basa na. Ang gagawin lang natin ay dadagdagan natin siya ng carbon para magbalanse yung ratio. Tandaan nyo guys yung ratio 60% carbon and 40% nitrogen. So yung ilalagay kong carbon ngayon is puro dried leaves lang. Siyempre haluin na natin. Yan, so huwag kayong mag-alala guys kung mapapansin nyo medyo umaapaw na yung compost bin nyo. Kasi as time goes by, pag nadidecompose na nila yan, magiging parang lupa na siya. O onti na yan. Pwede ka na ulit maglagay ng nitrogen and carbon mo. Tignan natin yung isa ko pang bin, 5-month-old na siya. So tignan natin. So ito guys yung aking 5-month-old compost bin. Tignan natin kung ano yung itsura. Yan, kung mapapansin nyo guys, so medyo color black na siya. Yung iba na wala na kayo masyado makikitang bubo na prutas or gulay. Meron mga pailan-ilan yung mga nilalagay ko recently lang. Tapos yan, ito may orange pa.
Ito naman guys yung itsura kapag fully composted na yung ating compost. Ayan. Papansin nyo guys, para na siyang lupa. Pero wala talaga ang lupa na nilagay dyan. Ano? So that's it for this video guys. Sana may natutunan po kayo sa tutorial na to. And hopefully makapag-start na kayo mag-composting as soon as possible. If you know anyone who's into gardening or naghahanap ng alternative to reduce their waste, you can share this video sa kanila. And if you have any question, mag-comment lang po kayo. Please hit the like button and don't forget to subscribe. And see you on my next video.